Everyone, today is Thursday, and we haven't been catching up to the vlogs. Yeah, today is Thursday. I work today. I just woke up. I'm gonna go get ready. Kat already left for work. Feeling ko na late yun kasi kanina nagising siya. Sabi niya, shit. Yeah, so today is another daily vlog. Nagre-ready muna ako for work. So I just left the house. I'm taking the bus today, so it's only 7:24. My hair is still wet. Yeah. So wala naman tayo talagang ganap ngayong araw na to. Maulan ngayon sa Vancouver. But anyways, yeah, ayun ang misty. So wala tayong ganap. Ihahatid lang natin si Brianna, yung pinsan ko, sa airport mamayang gabi after work kasi 7 yung flight niya. And then yun. But gotta cross the road, so wait lang. So naghihintay lang tayo ng bus. Pwede ako maglakad, pero tinatamad ako ngayong araw na to, kaya do not judge. Hindi pa nag-text si Kat, hindi ko alam kung na-late talaga siya, but feeling ko okay naman. So, iniwan ko na yung keys ng bahay kay Brianna, and then kasi aalis siya mamaya, magmamall siya, pupunta siya ng Metro Town. Kasi gusto niya mag-shopping. And then, yun lang. Anday lang ako ng bus. And then, magte-train ako. Going downtown. And that's it. It is now noon, and I am going to the food court again to get lunch kasi wala kaming lunch. Wala kaming leftover kagabi. Kaya, punta ako ng food court. Kuha na naman ako siguro ng butter chicken kasi last week Thursday din may deal, so it was cheaper. But yeah, anyways, I'm just gonna go get some food. Okay. Nandito po si Katrina sa work ko. Makikigamit tayo ng washroom nila, guys. Kasi yung washroom sa work namin, meron naman, pero lagi maraming tao. Dito kasi, walang tao. So, gusto ko dito kasi Peaceful. Alam mo Okay. yan? Mabalik lang sa work. Okay, bye. We're off now, and we're waiting for the train. Waiting for the train. The trains are there. You see her, the train. We are now at the airport to drop off Brianna. Nauna na sila kasi nga naghahanap ako ng parking. And guys, ang mahal ng parking dito sa Vancouver airport. It's $10 per hour. Ridiculous.
Okay, so ngayon, andito pala kami sa airport, guys. Kasi kung magtatanong kayo bakit, hindi pala namin nakwento sa inyo na nung pabalik kami from Calgary, kasama namin yung pinsan ni Kim, si Brianna. So, nagstay siya sa amin ng mga 3 araw, and then ngayon, andito kami sa airport kasi hatid na namin siya. Magpo-fly siya pabalik ng Calgary. Oh, I have it. So, kakain kami habang andito kami sa airport. Ang dami namin hindi na-share actually sa inyo, guys. Kung magtatakay kayo sa videos na to na maraming tapak-tapak. But, we'll do better next time. Okay, we're gonna eat first. I'm in pain. Ang haba ng pila. Ayun na si Brianna. So we have dropped off Brianna. And we're gonna go back to the car and start. Yeah, nag-pass na siya sa security, so okay na siguro siya. Alas na kami. Kasi mahal ang parking. So we are now at the parking lot. Late pala na hindi, no? Oo, maliit lang talaga siya. Nag-text na si Brianna. I think ongoing ang kanyang security thing ngayon. Kaya siguro okay na naman, no? Yeah. So, alis na kami. So, Okay, so we nagbayad tayo are out. ng $20. $20 na parking for 2 hours. Kasi ang parking dito sa Airport. ng Vancouver is $10 each hour. Chinek ko naman yun kanina. Yep, so malabas na tayo ng airport. So, chinek namin si Brianna if tapos na ba siya sa security. Sabi niya, yun pa, nasa security siya ngayon. Like, siya na, turn niya na. Yeah, so it's 8:50. 7:50. And pauwi na kami ng bahay. True. Yeah. Wala namang ngayon na. Last year pala, ang dalawang twins, kasi si Brianna is one of the twins. Tapos, last year, dalawa silang nasa amin. And for 1 month. Ngayong year na to, si Brianna lang kasi off siya sa work. Nag-start na siya ng work. She is 16. Nag-work na siya ngayon sa A&W. And wala lang. Gusto niya lang Time for herself vacation now. and malayo. So, nandito siya for 4 days. Monday to Thursday ngayon. And hindi naman namin siya inalagaan masyado. Parang siya na yung nag-ano ng sarili niya. Kung may gusto siyang puntahan. I think nakatulong din na May pumunta siya nagbakasyon na siya last year. Oh, yeah. Yeah, kasi alam niya na for this year na gusto ko yung mall na to or gusto kong puntahan to. Alam niya na yung gusto niya. So, parang hindi rin kami nahirapan sa kanya this year. Yeah, and then sinabi lang namin na kung may need ka or kung may questions ka, mag-text or chat ka lang. And then wala siya masyadong tanong, may mga may mga questions lang na yung mga hindi pa niya na-try last year. Pero overall, like, 'di ba, kahapon nagpunta siya sa work ko. Tapos binigyan lang namin siya ng directions. Kung saan siya ang station bababa or saan street siya maglalakad. And then siya na-figure out na niya. Kasi nga, big girl na daw siya. True. Yeah, so yan lang yun. Naman, ngayon pauwi na tayo. And then for Ganda ng araw. tomorrow, Lagi which hit is Friday, wala naman tayo masyadong plano, pero we'll see. We'll start catching up with the daily vlogs.
Yeah, so kakabalik lang pala namin the last week. Okay lang naman. Nabisa lang kami kasi nga nandito si Brianna. Tapos nag-long drive kami from Calgary. Which that will be, we'll post that soon. Yeah. Actually, Or siguro by that time na lumabas to? hindi. Ah. Hindi ko alam actually. Basta ang dami namin backlog sa mga videos ngayon. Ang daming parang, ano ba yung tawag doon? Ang daming naipon na mga videos na kailangan i-organize at i-edit. Pero, kasi ang dami namin ganap ngayon. Nahihirapan ako. Nahihirapan po ang taga-edit, guys. Hindi, kasi recently, bumili nga kami ng car. Kaya may video din kami dun sa pagbili namin ng car. Kasi, dinocument din namin yun for us na... Oh, sorry, nag-clear yung yun nga, we sold Tonyo, we got Eddie, and saan ba? Ay, diretso. And then pumunta kami ng Calgary, tapos na-busy din. Yeah. So, marami lang talaga nangyari since New York. Oo. Maraming nangyari in between. So, pero i-catch up namin kayo sa mga nangyari dito sa mga... Slowly, kasi na-overwhelmed din ako. Mostly, sa mga ganap. True. And then, wala masyadong break after her trip to from New York. yeah. So, dire-diretso na talaga yung mga nangyari. But, syempre, i-ano pa rin naman namin kayo, i-update pa rin namin kayo para mabigyang saysay po ang ating vlog ng Buhay Vancouver. True. So, pero it's good this way kasi mga super true to life yung mga ilalabas namin kasi yun talaga yung napagdaanan namin. Or this week, ano yeah. yun nag-overwhelm sa amin, kung bakit yun yung nag-overwhelm sa amin. Yeah, so... And then, I am excited to look back on this a year from now and hopefully say na, oh shit, we got past it. But, yeah, that's true. Yun lang naman. For now, we'll update you pag nasa bahay na kami kasi focus muna ako mag-drive. Ang ganda ng sunset ngayon. Yeah. There you go. Oops. Alright. See you guys later.